Hindi mo napindot. Ako pala magpipindot. Kamote. Ang galing ng cameraman mo. Kaya lang. Hindi ulit eh. Kaya lang yan. Ito. Hirap pala pintura ng malaki. Okay nga eh, kasi tuloy-tuloy ka rin. Nakakangali guys. Wapo! Primer. Just sa H2 rin. Wow, ang kinis na niya. Panalo yung diha mo, bro. Panalo. You know. Wala na sa akin. Wala gago, wala. Iwan na yan. You know. Factor red. Silver red.
galing oh. Yun o.